Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Baruch. Taong 1947. Abra. Itong mga panahong ito, kahit papaano ay naging kalmado na ang mga lihim na rido sa pagitan ng mga angkan ni na Baruch. Ang kanyang mga kalahi at ang angkan na kanilang madalas na nakakasagupa dahil sa away sa teritoryo ay nagkaayos na. Itinigil na rin nila ang nakaugalian nilang pagkitil sa buhay ng kanilang kaaway at ang pag-iiwan nito sa mga pangpang ng ilog o kung hindi naman kaya'y sa ibabaw ng mga puno. Subalit kahit ganon, iningatan pa rin niya ang kanyang patalim na minana niya pa sa kanyang kanununuan. Dahil naging tahimik na rin ang kanilang lugar, kahit papaano ay nakakagala na siya sa kung saan niya naisin. Hindi naman kasi siya nangangamba na makakasalubong niya ang mga masasamang tao dahil kapag nalaman ng mga yon kung saan ang kansya nang galing, ay paniguradong matatakot ang mga yon. Isang araw, habang nakasakay sa kanyang kalabaw at patungo sa ilog kung saan niya pinaliliguan ang kanyang alaga, may naamoy siyang sobrang nakakasulasok. Gawa ng kabisado na niya ang amoy na nabubulok na laman ng tao, alam kaagad niyang may bangkay sa bahaging yon. Napatanong na lamang siya sa kanyang sarili kung sino na naman ang pinaslang. Tapos na ang panahong kinakailangang pumatay ng bawat angkan para sa karangalan. Sino na naman kaya ang salarin at naging biktima? Upang malaman ni Baruch kung sino ang pinatay, bumaba siya sa kanyang kalabaw at hinanap kung saan nagmumula ang nakakasulasok na amoy. Ilang beses pa siyang nagpalinga-linga hanggang sa matanaw niya sa hindi kalayuan ang katawan ng isang tao na nakabulagta. Napatakip ng kanyang ilong si Baruch at mabilis na lumapit doon. Halos maglaho na ang kanyang pandidiri at awa sa lalaking wakwak ang tiyan at kapansin-pansing wala ng mga laman loob. Mas lalo pa siyang nabahag noon nang makita niyang puno na ng kalmot ang katawan nito. Sigurado akong hindi ang mga dati naming kaaway ang gumawa nito. Ano kayang uri ng isang halimaw ang pumaslang dito? Hindi kaya... Natigilan si Baruch at saglit na nag-isip. Bigla ang lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang maalala niyang isang nilalang lamang ang posibleng gumawa ng karumal-dumal na gawain at yun ay walang iba kundi isang aswang. Dahil sa kanyang kutob, minabuti niyang tingnan ang paligid. Inalam niya kung meron bang bakas ng aswang doon, subalit kahit bahid ng dugo sa lupa ay wala siyang natagpuan. Napaisip si Baruch kung sino ang aswang at kung saan ito nagtatago, pero hanggang sa dumaan ng 3 minuto ay hindi pa rin niya batid kung saan posibleng nagtatago ang naturang aswang. Sa kadahilanang yon, nagpasya na lamang si Baruch na dalhin na ang kanyang kalabaw sa ilog upang mapaliguan. Pagdating niya sa ilog, nagtaka siya dahil may bahid ng kulay pula ang tubig na umaagos doon. Lalong naging matibay ang kanyang kutob bunsod nun, na aswang nga ang gumawa ng pagpatay sa lalaki at malamang dumaan siya sa naturang ilog. Hindi ko pa pwedeng iwan ang aking kalabaw dito. Tsak na malalagay siya sa panganib kapag hinayaan ko na lang rito. Saad niya sa kanyang sarili. Dahil dito, nagpasya siyang bantayan ng kanyang kalabaw habang nagbababad ito ng kanyang katawan sa ilog. Habang nakabantay naman siya sa kanyang kalabaw, gumala sa paligid si Baruch upang masiguro na walang aswang sa paligid.
Alam kasi niya na kapag talagang makapangyarihan o gutom ang isang aswang, hindi ito pipili ng oras kung kailan siya aatake at mambibiktima. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang may mapansin siyang bahid ng dugo. Hindi yun gaanong tuyo kaya naging malakas ang kanyang kutob na hindi pa nakakaisang araw yon. Dahil dito, sinubukan niyang alamin kung meron pang bakas ng dugo sa unahan. Dulot ng pagnanais niyang malaman kung saan patungo ang may-ari ng bakas na yon, naglakad pa siya lalo hanggang sa medyo malayo na siya sa pangpang. Nagpatuloy siya hanggang sa makapasok na siya sa kagubatan na siyang naghahati sa baryo at sa kabilang nayo nila. Kahit nag-aalala siya sa kanyang kalabaw, hindi na muna niya inisip yon. Itinuon niya ang kanyang buong pansin sa paghanap ng pagtutunguhan ng bakas ng dugong na sundan niya. Subalit nang pupunta na sana siya sa pinakapusod ng gubat na yon, narinig niyang umunga ang kanyang kalabaw. Labis ang kanyang pagkabahala, kaya minabuti na ni Baruch na bumalik sa ilog. Mabilis siyang humakbang, ngunit nang makarinig siya ng lagatik ng mga tuyong sanga, tumigil siya para magmasid. "Sino yan?" May kalakasang tanong niya habang sinisipat ang buong paligid. Subalit makalipas ang ilang minuto, wala pa rin siyang nakitang tao o kahit hayop man lang. Dahil dito, minabuti na niyang magpatuloy sa kanyang paglalakad hanggang sa matanaw na niya ang kanyang alagang kalabaw. Nang may makita siyang malapad na bato, nagpasya si Baruch na doon siya umupo para makapagpahinga. Ilang araw rin kasing hindi nakapagbabad ng katawan ng kanyang alaga, kaya naisipan niyang hayaan na muna itong magtampisaw sa malamig na tubig. Habang nakaupo, nakaramdam ng antok si Baruch. Dahil dito, kahit na alanganing oras yun, nagpasya siyang mahiga sa malapad na bato. Hindi niya inaasahan na pagkaraan lang ng ilang minuto, tuluyan siyang makakaidlip. Lumipas ang mga oras at naging mahimbing ang pagtulog ni Baruch. Subalit bigla na lang siyang naalimpungatan nang makarinig siya ng atungal ng kanyang kalabaw. Mabilis niyang iminulat ang kanyang mga mata at nang tingnan niya ang bahagi ng ilog kung saan nakatampisaw ang kanyang kalabaw, wala na ito roon. Tinawag niya ito at nagbabaka sakaling baka nawala lang sa pagkakatali. Subalit ilang beses na siyang tumawag ay hindi pa rin yun bumabalik sa ilog. Dahil dito nagkaroon na siya ng kakaibang kutob. Naisip niyang baka ninakaw ang kanyang kalabaw. "Ang lakas naman ng loob nila!" saad niya sa kanyang sarili. Napayukom ng kanyang kamay si Baruch. Hinugot niya ang patalim na matagal na niyang itinago. "Mukhang magagamit ulit kita," wika niya habang iniisip na pupugutan niya ng ulo ang magnanakaw na kumuha ng kanyang kalabaw. Nung mga panahong ito, medyo nag-aagaw na ang liwanag at dilim. Dahil sa mga puno sa pangpang ng ilog, mas lalo pang nadadagdagan ng lilim doon. Dahil dito, minabuti ni Baruch na wag nang mag-aksaya ng kanyang panahon. Umalis siya upang sundan ng magnanakaw na kumuha ng kanyang alaga. Nakahanda na rin ang kanyang patalim noon dahil baka marami pala ang kasama ng kawatan na yon. Habang mabilis na naglalakad, napansin ni Baruch ang bakas ng paa ng kalabaw sa lupa. Dahil dito sinundan niya yon at buo ang kanyang pag-asa na makukuha niya ang kanyang alaga. Subalit, dahil padilim na ng padilim ang paligid, hindi nawala sa isipan ni Baruch na baka aswang ang tumangay sa kanyang alaga at baka kung ano ang gawin nun.
Humanda kang aswang ka. Hindi ko papayagan na maging ang aking kalabaw ay mabiktima mo. Sisiguraduhin kong hindi ka pamamarisan ng iyong mga kauri. Pagsisisihan mo tong nakarating ka sa lugar namin. Gigil na bulong niya sa kanyang sarili. Nung mga oras na to, minabuti ni Barok na tumakbo na upang mas mabilis niyang maabutan ang kanyang kalabaw. Kahit papaano ay kabisado niya ang lugar na yon, kaya hindi naging alintana sa kanya ang kasukalan. Ang tanging problema lamang niya noong mga panahong ito ay medyo madilim na ang paligid at wala man lang siyang dalang kahit na anong magsisilbing ilaw niya sa kanyang dinaraanan. Gayunpaman, hindi siya natinag at nagpatuloy siya sa kanyang paghahanap sa kanyang alaga. Pagkaraan pa ng higit 1 oras ay nakarating na si Barok sa pusod ng gubat. Ngunit kahit saan man siya magpalinga-linga, ay wala roon ang kanyang alagang kalabaw. Pinakiramdaman niya ang paligid, pero kahit na mahinang ingay na gawa ng kanyang alaga ay wala siyang naulinigan. Dahil dito, halos mangilid na ang kanyang luha. Napailing siya at alam niya sa kanyang sarili na hindi niya kayang tanggapin ang pagkamatay ng kanyang kalabaw dahil halos karugtong na ito ng kanyang buhay. Hindi maaari. Kailangan matagpuan ko ang aking kalabaw. Hindi ako uuwi hanggat hindi ko nakikita ang aking alaga. Gigil na gigil niya ng sambit sa kanyang sarili. Nagpatuloy siya sa paghalughog ng kagubatang yan, at kahit na medyo nilulukob na ng dilim ang buong paligid, hindi pa rin siya sumuko. Habang naghahanap ng kanyang alaga ay tinatawag niya pa ito. Walang ano-ano ay may narinig siyang isang pag-unga ng kalabaw. Dahil medyo tahimik ang gubat, umalingaw-ngaw yun sa buong paligid. Dahil dito, medyo nahirapan si Barok na hanapin ang kinaroroonan nun. Gayunpaman, hindi pa rin siya sumuko. Hinanap niya ang pinagmumula ng ingay na yon, hanggang sa may mapansin siyang gumagalaw sa hindi kalayuan. Lumakas na noon ang kabog ng dibdib ni Barok dahil hindi niya alam kung ano ang nilalang na yon. Naisipan niyang baka dambuhalang ahas yon at baka ito ang tumangay sa kanyang alaga. Humanda ka sa akin! Sambit niya sa kanyang sarili habang marahang naglalakad. Ipinako niya ang kanyang paningin sa unahan hanggang sa makita niya kung ano ang nilalang na gumagalaw. Nakita niya ring may nakahigang hayop sa tabi nito na kung hindi siya nagkakamali ay ang kanyang kalabaw. Ang kalabaw ko! Bulalas niya, sabay sigaw sa nilalang upang agawin ang atensyon nito. Pagkalingon naman ng nilalang na yon kay Barok, halos mapaatras siya sa gulat. Nagbabaga kasi ang mata ng nilalang, nakahubot-hubad siya at naglalangis ang buong katawan. Alam kaagad ni Barok na aswang ang kanyang nakikita. Ang ipinagtataka lang niya ay lubhang maaga pa yon para sa paglabas ng ganoong nilalang. Anong ginawa mo sa kalabaw ko? Hayop ka! Isa kang demonyo! Sigaw ni Barok. Halos manginig na ang buong katawan niya, hindi dahil sa takot na kanyang nararamdaman, kung hindi dahil sa labis na galit. Noong mga panahong yon, tumayo na rin ang aswang. Sinipat ni Barok ang kalabaw na nakahandusay at napansin niyang wala itong sugat sa katawan. Nakita niya ring gumagalaw pa ito kaya nagkaroon siya ng pag-asa na buhay pa ang kanyang alaga. Pagkatayo ng aswang, humarap siya kay Barok. Mas lalong naging mabalasik ang itsura nito at nagsimula na rin siyang maglaway. Dahil alam naman ni Barok na hindi isang normal na nilalang ang kanyang kaharap, inihanda niya ang kanyang sarili.
Kahit papano kasi, may kaalaman din sa pakikipaglaban si Baruk dahil ginagamit nila ito para depensahan ang kanilang teritoryo. Bihasa rin siya sa paggamit ng patalim na ginagamit sa pagpugot ng ulo. Umangil ang aswang habang nakamasid kay Baruk. Sa isang pagkisap ng mga mata niya, sumugod sa kanya ang aswang. Subalit naging mabilis din ang kanyang paggalaw at nagawa niyang umilag dito. Hindi ako papayag na maging biktima mo, ang aking alagang kalabaw. Halos karugtong na yan ang buhay ko. Wika niya. Umangil lang ang aswang, tsaka ipinakita ang kanyang pangil. Nung mga sandaling yon, mas lalong naging mabilis ang paggalaw ng aswang, kaya mas naging maingat si Baruk. Dulot ng kakaibang liksi ng nilalang, hindi napansin ng lalaki ang pagsugod sa kanya ng aswang. Nagawa siya nitong kalmutin sa dibdib at dahil matalas ang mga kuko nito, nasugatan si Baruk. Muling sumugod ang aswang at naghintay ng tamang panahon si Baruk kung kailan siya gagawa ng kanyang hakbang para sa isang kontra-atake. Paglusob ng aswang sa kanya, sinubukan siya nitong kalmutin ulit. Ngunit naging mabilis na ang galaw ni Baruk. Hinawakan niya ang kamay ng aswang at kahit na madulas ito ay wala siyang naging pakialam. Bago pa man makaalpas ang nilalang na yon, hiniwanan ni Baruk ang kanyang balat na siyang naging rason para mapahiyaw yon. Dahil sobrang talas ng patalim ni Baruk, walang naging panama ang malangis at makunat niyang balat. Galit na galit ang aswang dahil doon, kaya mas lumakas ang kanyang pag-angil. Umihip ng malakas ang hangin sa buong paligid at napansin ni Baruk na tila mas lalong naging maliksi ang nilalang na yon. Dahil dito, isang bagay lang ang naisip niya para hindi magtagumpay ang nilalang sa kung anumang ninanais nito laban sa kanya. Iwinasiwas niya ang kanyang patalim habang umiikot nang sa gayon ay hindi makalapit sa kanya ang aswang. Halos hindi na rin kasi niya makita ito dahil maliban sa maliksi ang paggalaw nito, madilim na rin ang paligid. Makalipas ang ilang minuto, nakarinig si Baruk ng sunod-sunod na pag-ungol. Mas lalo pa niyang tinalasan ang kanyang pakiramdam hanggang sa mawari na niya ang susunod na pwesto ng aswang. Sakto nang mahulaan niya ito, itinaon niyang papasugod na sa kanya ang aswang. Dahil dito, hindi inaasahan ng nilalang ang magiging atake ni Baruk. Saktong susugod na sana ang nilalang, buong bilis na humakbang si Baruk upang salubungin ang aswang. Bahagya niyang itinaas ang kanyang patalim at nang makabuelo na siya, itinarak niya ang kanyang patalim sa puso ng nilalang. Gawa ng matalim ang hawak niyang armas, nagawa niyang saksakin sa dibdib ang nilalang. Hindi pa siya nakontento na saksakin lamang ito dahil nang sinubukan ng aswang na lumaban pa at kagatin siya sa kanyang leeg, ipinihit ni Baruk ang kanyang patalim hanggang sa lumaki ang sugat nito sa dibdib. Dahil sa kanyang ginawa na paungol ang aswang at agad na nabuwal. Napailing pa si Baruk dahil hindi niya inaakalang magagawa niyang gapiin ang aswang na yon. Itinulak niya ito at nang mabuwal na sa lupa, walang agam-agam niyang pinugutan ito ng ulo. Ganito pala ang pakiramdam kapag aswang na ang iyong pinupugutan. Sambit niya sa kanyang sarili. Sa halip na dalhin pa uwi, minabuti niyang itapon na lang doon ang ulo ng aswang. Alam niyang pagagalitan siya ng kanyang mga magulang kapag dinala niya ang ulo ng aswang, gawa ng iisipin nilang baka kalabang lahi nila ito. Noong magawa na yun ni Baruk, nilapitan niya ang kanyang kalabaw. Tiningnan niya ang kanyang alaga
At nang mawari niyang nakagapos pala ang mga paa nito, dali-dali niyang pinutol ang baging na ginamit na panali. Napailing pa siya dahil hindi nagawang makagalaw ng kanyang alaga kahit pa na hindi naman gaanong makapal ang baging na ginamit. Pagkaputol ng baging, tumayo rin ang kalabaw at gano'n na lang ang tuwa ni Barok dahil nagawa niyang iligtas ang kanyang alaga. Kahit alam niyang gabi na yon at baka pagalitan pa siya ng kanyang mga magulang, minabuti ni Barok na bilisan ang kanyang paglalakad habang hila-hila ang kanyang alaga. Ang labis lang na ipinagtaka ni Barok ay kung bakit parang naliligaw siya roon, gayong kabisado naman niya ang daang kanyang tinatahak. Subalit kahit na ganon, hindi siya tumigil hanggang sa hindi niya namalayan na umabot na pala siya ng 2 araw doon. Dahil sanay siya sa uhaw at gutom, ay hindi niya naramdaman yon. Ang tanging nasa isipan niya ay makauwi sa kanilang bahay at maiuwi rin ng ligtas ang kanyang kalabaw. Nagpatuloy siya sa paghahanap ng daan hanggang sa muling dumilim ang paligid. Noong mapansin niyang magiging maayos na rin ang lahat at hindi na siya naliligaw, sinubukan niyang maghanap ng daan na mas mabilis silang makakauwi. Ayaw na kasi niyang dumaan pa sa ilog at sa bahagi kung saan niya natagpuan ang bangkay na posibleng naging biktima ng aswang. Habang naglalakad naman, ay naiisip niyang baka wala ng aswang ang mananalasa sa kanilang lugar dahil nagawa na niyang paslangin ito. Ang problema nga lang, baka hindi lang isang aswang na naririto ngayon sa aming lugar. Hindi bali na. Kapag binigyan ako ng pagkakataon, hindi ako magdadalawang isip na pugutan ng ulo ang aswang kapag nakasalamuha ko. Matapang na wika niya sa kanyang sarili. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad noon nang mapansin niyang parang hindi mapakali ang kanyang kalabaw. Kahit na madilim ang paligid ay nagpalinga-linga ito na parang may kung anong nakikita. Dahil dito, mas binilisan pa ni Barok ang paglalakad hanggang sa makalabas na siya sa kagubatang yon. Dahil medyo mataas ang kanyang pwesto, nakikita niya ang kanilang bahay. Magpapatuloy sana siya sa kanyang paglalakad nang sa hindi niya inaasahan ay nagwala ang kalabaw at parang nais siya nitong hilahin. Dahil doon wala nang nagawa si Barok kung hindi ang latiguhin ng mismong tali nito ang kanyang alaga upang kumalma. Subalit sa halip na kumalma, mas lalo pang nagwala ang kalabaw hanggang sa hindi na nagawang pigilan yon ni Barok. Nakawala ang kalabaw at kumaripas ito ng takbo pauwi sa bahay ni Barok. Napailing na lamang ang lalaki noon dahil hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin na naging aksyon ng kanyang alaga. Hahabulin na sana niya ang kalabaw niya nang may marinig siyang parang mga maihinang pag-angil. Pinanindigan siya ng kanyang balahibo sa batok at dahil kahalintulad ang pag-angil na kanyang narinig sa naging angil ng aswang na kanyang nakalaban, naging malakas ang kutob ni Barok na aswang din ang gumagawa ng ganoong ingay. Nasaan kaya ang mga aswang na yan? At bakit parang nagsasaya pa sila? Tanong niya sa kanyang sarili. Nagmatsyag siya sa buong paligid at minabuting maupo na muna sa burol na yon. Habang patagal ng patagal ang kanyang pagkakarinig sa angil ng aswang, mas lalo rin siyang pinanindigan ng kanyang mga balahibo sa batok. Naging malakas ang kutob ni Barok na may hindi magandang ginagawa ang mga aswang na yon, kaya minabuti niyang hanapin kung saan yon nagmumula. Hindi kaya may binibiktima na naman ng mga aswang na yon? Kung may ingay pa rin ako naririnig sa paligid na kagaya ng ingay ng aswang na napatay ko, ibig sabihin,
Hindi lamang iisa ang aswang na gumagala rito sa amin ngayon. Saad niya sa kanyang sarili. Upang magawa niyang hanapin ang kinaroroonan ng mga pag-angil na kanyang narinig, marahan siyang gumapang paalis sa kanyang pwesto. Wala siyang naging pakialam kung pagalitan siya ng kanyang mga magulang dahil ang nasa isipan niya ng mga sandaling yon ay ang mahanap ang mga aswang at masugpo ang paghasik nila ng lagim sa kanilang nayon. Tiningnan ni Baruch ang paligid ng burol, ngunit wala naman siyang nakitang mga nilalang doon. Sa kadahilanang ito, tumungo siya sa ibaba kung saan merong masukal na bahagi. Medyo nag-aalangan pa siya noon pero habang papalapit siya ng papalapit doon, ay mas lalo ring lumalakas ang angil na naririnig niya. Noong mga panahong kasing yan, may nauulinigan na rin siyang ingay na parang may kumakain. Dahil dito mas lalong tumibay ang kanyang hinala. May mga aswang dyan. Tsak na hindi lang iisang nilalang ang nandyan. Saad niya sa kanyang sarili. Marahan siyang gumapang patungo sa kasukalan habang ang isang kamay niya ay may hawak na patalim. Alam niyang delikado ang kanyang sitwasyon noon dahil hindi niya lubusang nakikita ang kanyang kalaban. Noong ilang dipa na lang ang layo ni Baruch sa kasukalan na nais niyang puntahan, biglaan siyang natigilan at napalingon sa kanyang likuran. Subalit, saktong pagkakita niya ng dalawang nilalang na may nagbabagang mga mata, ayun din ang sandaling hinawakan siya ng isa sa kanyang ulo at sinubukang iumpog sa lupa. Mga aswang kayo! Wala kayong lugar sa aming nayon! Nananahimik kami rito! Sigaw niya habang pilit na nagpupumiglas. Noong malapit na sanang makapiglas si Baruch, biglaan siyang hinawakan ng isa pang aswang. Matapos yun, umangil silang dalawa ng may kalakasan at mula sa kasukalan na nais sanang puntahan ni Baruch, lumabas ang 4 na aswang. Duguan ang kanilang muka at naglalaway sila ng malapot. Hindi yun nakaligtas sa kanyang paningin dahil nagsisimula na ring lumitaw ang buwan sa kalangitan. Agad na naisip ni Baruch na marahil ay merong biniktima ang mga yon, kaya ninais niyang makaalis. Sinubukan niya ulit ang makapiglas bago pa man makalapit ang ibang aswang, ngunit habang pinipilit niya ay mas lalong humihigpit ang pagkakahawak nila sa kanya. Iginala ni Baruch ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa matanaw niya ang mga sulo na paparating sa kanilang pwesto. Agad siyang nagkaroon ng kutob na baka ang mga magulang niya na yon at ang mga kanayon, kaya kahit papaano ay nakampante siya. Pinakalma niya ang kanyang sarili at naghintay ng tamang pagkakataon upang muling magpumiglas. Hanggang sa mga oras na yon kasi ay maswerteng hindi kinuha ng mga aswang ang kanyang patalim. Habang papalapit ng papalapit ang mga taong may dalang sulo, ay mas lalong nagiging malakas ang kanilang pagsigaw. Tama ang hinala ni Baruch, gayong pangalan niya ang paulit-ulit na tinatawag ng mga taong iyon. Dahil sa ingay na kanilang narinig, naalarma na rin ang mga aswang. Nagpalinga-linga sila sa paligid at nang makita nila ang mga tao na paparating sa kanilang pwesto, nataranta sila. Ang ilan sa kanila ay minabuting sumugod sa mga tao, kaya kinalaban sila ng mga ito. Noong mga panahong yon, nagkaroon ng pagkakataon si Baruch. Dahil naging maluwag ang pagkakahawak sa kanya ng isang aswang, mabilis niyang nakuha ang kamay niya at walang pagdadalawang isip na hiniwa ang braso ng aswang. Buong lakas din niyang itinulak ito na siyang naging rason para magpagulong-gulong yon sa burol. Galit na galit naman ang isang aswang at sinubukan niyang itulak din si Baruch. Mabuti na lang, nagawang ibalanse ng lalaki ang kanyang sarili.
Napailing pa si Barok dahil sa ginawa ng aswang at nakaramdam ng galit. Dahil dito humakbang siya upang sugurin ang nilalang na yon, pero masyadong naging mabilis ang paggalaw nun at nawala ito sa kanyang harapan. Isang malakas na pag-ungol na lang ang ginawa ni Barok nang may tumama na malakas na bagay sa kanyang likuran. Napahakbang din siya dahil doon, at nang lingunin niya ay nakita niya ang aswang na nakatayo roon at nakangisi. Bago pa man makagawa ng kung anumang hakbang si Barok, lumundag ang aswang sa kanya at nagpagulong-gulong sila patungo sa ibaba ng burol. Habang nasa ganoong sitwasyon, sinusubukan siyang kalmutin ng aswang at sinusubukan niya ring sugatan ng aswang gamit ang kanyang patalim. Dahil alam ni Barok na eksperto naman sa pakikipaglaban ng kanyang mga kanayon, natitiyak niyang magagawa nilang patayin ng mga aswang na sumugod sa kanila. Dahil dito, naisip niyang kinakailangan niyang mapatay at mapugutan ng ulo ang aswang na kinakalaban niya, nang sa gayoy hindi rin naman siya mapahiya sa kanyang mga magulang at mga kanayon. Sinubukan niyang pigilan ang kanilang paggulong hanggang sa mapagtagumpayan niya ito. Noong mga panahong yun, sinakal niya ang aswang at sumakay siya sa bandang tiyan nito. Ang aswang naman ay nagpupumiglas, pero habang nagpipipiglas siya, ay nahihirapan siyang huminga. Kahit na madulas man ang kanyang katawan, medyo nalagay siya sa alanganin dahil nakalapat ang kanyang katawan sa lupa at ang buong bigat pa ni Barok ang kanyang dinadala. Ang dapat sa inyo mamatay. Hindi na kayo makakabalik sa inyong pinagmulan. Dahil dito pa lang ay pupugutan ko na kayo ng ulo. Magsisisi kayo kung bakit dito ninyo naisipang mambiktima. Saad pa ni Barok. Umangil naman ang aswang bilang tugon sa kanya. Sinubukan pa nitong kagatin si Barok pero agad na napigilan ng lalaki ang nais gawin ng aswang. Noong mga sandaling yon, ayaw nang mag-aksaya ng oras ni Barok. Dahil dito, nang medyo natansya na niya ang lakas ng aswang na nasa ilalim niya, sinaksak niya ito sa dibdib. Subalit, sa hindi inaasahan ng nilalang, dahil sa ginawa niya ay nagawa siyang itulak ng aswang. Naging mababaw lang ang sugat ng aswang na yon at hindi umabot sa kanyang puso. Noon din ay mabilis na tumayo ang nilalang na yon at sinugod si Barok. Nakita naman ng lalaki ang ginawa ng aswang, kaya hinayaan niya itong lumapit. Napalingon pa siya sa kanyang likuran. At nang malaman niyang wala namang mga bato sa babag sa kanya kung sakali, naisipan niyang sumugal na lang. Pagkalapit sa kanya ng aswang, sinalubong niya ito ng kanyang patalim. Dahil nakapagbuelo ang aswang, hindi niya kaagad nakita na nakahanda na pala ang patalim ni Barok. Noon din ay sinaksak niya ng buong lakas ang puso ng aswang, na siyang naging rason para mabuwal ito. Atras pa sana si Barok para hindi siya mabagsakan ng katawan ng naturang nilalang, ngunit hindi niya nagawa kaagad. Dahil dito bumagsak ang katawan ng aswang sa kanya, kaya nawalan siya ng balanse. Gumulong silang dalawa ng tuluyan hanggang sa makarating sila sa ibaba ng burol. Nung mga oras na yon, narinig na ni Barok na tinatawag siya ng mga tao mula sa kabilang bahagi ng burol, kaya minabuti niyang tingnan ang kalagayan ng aswang na kanyang katabi. Nung masiguro niyang wala na itong buhay, minabuti niyang pugutan ito ng ulo. Ito ang nararapat sa inyo! Gigil niya pang wika. Nang marinig ni Barok ang tinig ng kanyang mga magulang na paulit-ulit na tumatawag sa kanya, nagpasya siyang damputin ang ulo ng aswang at maglakad patungo sa mga taong naghahanap sa kanya.
Pagkaraan pa ng ilang sandali, nang makita ni Baruch ang kanyang mga magulang, ay napatakbo siya papalapit sa kanila. Ipinakita niya ang ulo ng aswang na pinugot niya at doon na rin niya ikinuwento ang nangyari, maging ang patungkol sa bangkay na kanyang nakita na marahil ay kagagawa ng mga aswang. Mabuti na nga lang, dahil sanay si Baruch sa pakikipaglaban, ay hindi siya nagawang gapiin ng mga aswang na yon. Laking pasasalamat na rin niya dahil nagawa niyang iligtas ang kanyang sarili sa tulong ng patalim ni Baruch na pangpugot. Okay. Opinion ko sa kwento. Grabe tong kwento na to, no? 30 plus minutes na purong aksyonan, walang pahinga. Sobrang ganda. Diba? Tsaka malupit dito, walang binanggit na kung ano-ano mang kapangyarihan, dasal, tangan, mutya o kung ano man. Purong lakas lang at purong lahi lang ni Baruch. Yun lang yung paulit-ulit na narinig ko sa kwento na napakaganda tsaka napakagaling. Kasi isipin ninyo lahi sila nga magmamag-anak, nagpapatayan. Tapos kanya-kanyang pugutan ng ulo pagpapakita ng parang superiority. Diba? So yung experience ni Baruch, bilang ganito yung pinanggalingan niyang lahi, nagamit niya sa mga aswang. Diba? Hindi rin natin siguro masasabi na walang dasal yung patalim na yon kasi baka hindi lang nila pinabanggit sa kwento o kung ano man. Ako feeling ko, tong pamilya nila Baruch o yung buong angkan, lahat to may alam sa lihim na karunungan. Kung hindi man meron silang mga pamanang baon o mga bertud, meron silang sobrang lalim na aral. Kasi kung ordinaryo ka, hindi ka naman talaga basta-basta makakapalag sa aswang eh. Etong si Baruch, kakaiba yung gamit niyang patalim, talagang nakakatakot. Bukod pa ron, pag napatay niya na, pupugutan niya pa ng ulo. Ganun siya kabrutal tsaka ganun siya kaangas. Kaya overall, wala akong masasabi sa kwento na to, kundi napakaganda tsaka punong-puno ng aksyon. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.